Ayos ba? Pangan malay. Mandang. Angkal, sabatin na ka. Okay. Iwag ko ni Tata. Una. Kaya mantan. Hey, mangan tayo. Ini pa rin nyo. Sinigang. Sinigang ang lechon ako. Napagkaon na. Pero mga napagkaon. Hindi kami ang pilitsunan. Sabi kami pa agapit ni Mula may. Hoy, Carl. Pagkaon. Ay, kiwar ko lang na eh. Oh, nagadumot ng luar mo. Si Dalangay dyan, nagadumot ako yun. Ha? Nagadumot ng alam mo nga si Daan. Mga ilan. Nagkakaya din daw. May sumampilan to ako, mga danton. Hey, mangan tayo! Taon na pay. Taon na pay. Sumampilan to, ganun doon, diba? Kita ke mangan tanan. Buya kayo ti mong mangan. Nalambaga mo ta ka na. Wala na lang. Ado mo rin ati kanya. Ano do ya? Takkan ka nagkait. Hindi ka basit, do ah. Eh, daman ko. Hey! O ba? Oo, dati. May kayo magipangan apaw. Si dami ka sinigang. Yung babaw eh. Sinigang na lechon. Paksili. Nagpata mo ni Christy kahit nangidirabi sa nang sana na pa nagbuya. Ta. Udah ka na. Manulin mo to daw ta. Kaya nag-brown out tayo. Butain iya mo ana sagpetanda nga in. Eh, tapi bagong may. Apoy ka ya. Ito na mo to ta. Ha? Luto na mo dayay katatin na talo nga saka. Gimasan. Hey, mangan tayo. Sinigang. Kita kami man eh. Tapi bagong na. Ni sausok ng bagong na. Hey, hey, hey. Sila mi sa Kata ni bagong nga nagapuya ka ni. Di Pangasinan. Lokos. Yang itu din na bagong. Bagong nga ka ni. Sa Dinamos, dulong ako nada. Ay, Dimas. Kami nagpasimin na po yung mangkan. Dahil kang samay. Hey, makan tayo! Sinigang nga lechon nakalakasaka. Saka, dabalat ni. Hey! Hey, apo makapakatake. Sinigang. Mahal na taba niya, ano taba ni? Nay. Tapi utong na mata. Siyempre, dabugong may. Masasok na sinigang. Nagmasimin na po yung mangkad. So, Kantakin kalamansi natin eh, mga. Yung sa kalamansi na niya. Ang mga kata.
Sinigang ang lechon. Ni kinana. Mga may tadi nga taba tanang lechon eh. Matindang. May yung At mga rata kalamansi. nagkasunan. Nga. Nagsunod Nagsun. Kuan. Ikut ka sa baw? Kung hindi ikan tiasin ng tanap gan. Ulang. Yung oras mo ba? Hindi nagalaw 1:35. Ay 40. Yung oras niya ay lechon mo. Deliver ko alas 4. Mga 4. Mga alas 4. Takal eh. Juga yung pag-deliveran. Kaluwi sa insan. Bago katang di tinapay. Mayroon kasi ng oras, may lechon taka. Makatrabaho ka bigla. Ano balay tayo pag New Year mo yan, talagang kahit rumor ano, niya eh. Saka mo daw ka New Year. No next year, si kami mat nakatoka. Ito'y balay. So ikang nun sa tikot ko, hidak kang napagpuan. Paglinungan ah. Ay, Yung sumakot mo pa sa likod. Kayo. Nagdigay ka kastalaan, tumadi, may raya. una. Nagkamot sa angin na ano, binagot na rin. Masumat siguro sa angin. Mga ta, lake ba ta? Lake. Kamu sa baw? Ayun mo. Parang dalang bago tayo napunta. Hey! Hey! Nangangan mo mabibuyag. Sabi ito mo ko. Ano kita mjay? Ay, Sila di susida ko. tidak ini sardina. Eh, Bibuyag ka rin. Iya kaila. Ini mas problema. Hindi ka na ako. Pimanaw dami, nagila kang palay mo. Di bigyan ko ng bat. Ay, nagbati siya ako. May duwang lalaki. Dalaw. Maminda. Ha? Aminda. Yung dadanar namin nangandan. Ang mga niya may saan. May mabisin ako mga. Kasi tell me ang mga di ko. Pabilitan. Mabisin ka, mahang ka. So, ang pares kami na dyan. Nung man kami ng bilitan. Ano daw kasi na yan? Birthday. Ano mata? Ano kayo matapatat? Kailangan laman na kayo. Di masukin yung lechon nga ako ah. Lechon nga baboy. Hey! Lechon nga, ay paksiw nga lechon. Boy boy! Sa kanya ko. Mas kay kurang di pa. Sinagam. Hey! Sinigang nga lechon nga ako ah.
sa ngalit yung dakal eh. Hmm. Ang mga tiyachapo na no, nag-deliver ka. Sudan. Adam na. Kalau tidak request niya din, alalaan mo kaya. Kung ano mo. Luto lang ako doon, chop ka lang. Nakala kayo na sa bahay ng tao. Dakal di Charles sa tigay. Yang tupag. Hmm. Madi nga talaga mo ka di belly nga frozen. Kuna ni Cristo na madi ka nun. Nandiyak ba? Dahil na full So madi suggestion ko no ayo yung nga talaga. Ang kaya mga na di fresh jay. Influencer. full yay lalat na. Hmm. Oh. Frozen. Hmm. Hmm. Nang kumahong nga bawal. Napipay. Hindi ako sabi pa. Nang kumamot bawal siya ang pagtuong. Ito yung may suntuin na. Hmm. Power. Kaya nga tangay ta. Aw mukti materdide. Ang yaangin nga rin ka, makauram. Oh. Eh, ang di kaso nga mauram ito eh. Ako mabambantay ate, bawal tayo kandiya ko man. Aduti lagay kasi bulbulong mo ya. Kaya nagkatiuram dito eh. Kalip nga dito ayun tayo. Di wildfire na kunada. Hey! Nagpadala mo gamit. Nagpadala ka gamit ni kung ano, Pilipinas ka. Padala ko buwan ako. Ano nga bayad mo dyan? Ito 5 meter na box. So pag nag-guide ko lang tayo, ito tayo. Yung dating na pagod. Yung ako, cargo. Pag gumag, gano'n ka magpagkakas ko, no? Nakikita mo, tatay ka pa namin nagpa-awit mo pa Manila. Sino? At nagabang sa balay. So natalo ko may din nalag. Sino tayo po raw? Sa Panyoy, Pilipinas? Ba? Yung lugar tayo na ngayon. Namun, namun basta dapat pag Manila nakakaos. Ito lang di ko anak, tayo na ano sa Manila. Ay, so nang pumampikapan. Sino tayo? Ang deliver dahil yung ikwa, Oo. Manila yung ikwa, pakit na. Oo. 80 sa asyag, pinyamit ko di kaya. Manila, tapos deliver ng tupa nyo. Manong aldong ka dyan, hindi Manila. Diyan mo mano, basta nung kadyay na yung nung kailangan niya siguro, agure daw pati nayo na siguro sa mga pandemic kaya. So dahil din pag-alami di September sa awam pay. Ang pa nga ta? Uy, Oh. kunamit mo isang buong pag Christmasan dahil spaghetti kasi kada ko tindar kami dyan. Talo nga baktiya guys. Kitang tanto aja expiration date na. Siguro yung tawagan nyo tayo po. Yung may dinalagte ka, o pa mo yung pakit mo dyan. Sa kanun naku anda nga nagkarga ti Maria Juana. Oh. Sa kanun nakabili dyan na, dyan mo. Anda mo, 50 ton na pa yung tao, no, ma-detect na. Hindi mo pa ito ba? Ano yun, sabi rin eh. Hindi mas mo kaya.
May rangsat na. Hey! Lumad ko pa eh, lagi ka kapag ni ko abagat ma. Ha? May dapat dito lagi ka kapag ni Buwan buwan. na. Mapandan sa Vegas. No, 29 minsan. Hey! Hindi mo laan ko ah, ayan niyaw. Nagbiyay. Taga, Mana daw? ana jay lugar na kalak. Ni bagat man niya lugar na jay ko Pilipinas. Mindoro. Ay Mindoro. Higit di bye-bye. Malayo kasi ang balat na pal. Malayo kayo. Sambale. Ay. Hindi pa mo ta lugar ni Sambale. Kaya parang IJM eh. Apa rin. Meron. Paring nyo. Kamyan ang kwasya. Pare, dulo-dulo. Dapat rin jay dulo ka niya may. So, umulo na. Bale, malpastilit yun, nag-exercise. Para matunaw at Mabutayan niya. ha? Hindi makota ka na. Oh, murabi ah. Ganun. Malpas ni deliver. Domingo nga, hindi ka niya. Domingo, hindi ka. Saan? 26 total. Nya di Sabado ko 20. Wala, Domingo yung bigat. Bisa 26 total. Ano New Year, sa New Year, 31 sa dilitsyon ko. Yung bigat. Mga siguro ditsulak yung mga bandang mga nasutyo. Pinag-isang mo. Ha? Pinag-isang mo. Well, Ipig hapon niya dito nung nabigat. ha? Hapon niya dito nung nabigat. Si Campo Joy. Dito namin umede pantoy. Mami naluluto ko, deliver ka. Pero may delivery daw. Bueno, ang katong bigat, pero pala 30 ko 29. New Year. Kung mo pag kabilak, hindi agad, na freezer ko, pabalik, nag-stack ako din. May kaya matay ang taba. Ang taba. Siya kayo na sa naglitong pala nga, ay paksi ko ay baboy. Sinigang. I-combine. Oven mo. Parang may kadigay ko na. Taba. Magkita ka awan niya, narinis niya. Oh. Nalinis si taba na. Awanti ko na, awanti niya, nagmamanti ka na. Bawal kanyang tikok niya. Maya. Ay mukok. Pagmimbilin ba? Kok. Well, malaka lang. Zero. Diet. Yep. Tao mo na yun. May protein na.
ng batikok. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord, nagsumantaan. Hindi na sa pangrabida na yan. Yakub na ngayon, Tol. Ha? Yakub na. Gini. Pangjayin, no? Pwede. Okay. Nalpas ba na hindi pangal daw. Mangan. Nakadama pangal daw. Okay. Abush. Kalagdo tayo. Tawag niya pala, itaklang mga